Laking gulat ng isang consumer ng Metropolitan Naga Water District o MNWD sa Naga City nang matanggap nito ang kanyang bill sa tubig matapos itong umabot ng higit sa 400,000 pesos. Nakarating na sa MNWD ang insidente at aminadong resulta ito ng technical error. Itong nangyaring kaigwan ng paglangkaw ng bill katong sarot ang konsumidor, inot na inot po, gusto umilang ipaabot sa inbiyak po kang Metropolitan Naga Water District Management. Kami po naghagad ng dispensa duman sa nakaresibi, duman ki Mrs. Villarreal na nakaresibi ng halangkaw na bill. Ito po kaigwa lang ng pagsasalang pag-reading ang satuyang meter reader. Nadagdagan lang po ng zero. Ayon sa MNWD, nakapagbayad na ang consumer ng tamang water bill na kanilang nakonsumo. Natugunan na rin ang pagkakamali ng meter reader na kanilang empleyado. Na-call out naman po si attention kang nasabing meter reader na tinaman pong instruction, bako lang siya, kundi ang intiro pong nagkakandak ng meter reading na i-double check bago po i-survey ang bill. Nangani pong di nakita magkaigwa ng kaparehong insidente na nagkakaigwa ng paglangkaw bigla kasi ng mga bayaran. Jan Amador, CSN.